Hi guys! Welcome back to my YouTube channel at kung bago ka pa lang sa channel ko, click mo na yung subscribe button, sama mo na rin yung ring bell button para naman ma-update ka kapag may bago akong video uploads. So ayan, may bago na naman tayong video. Sa wakas, medyo nagkaka-time na tayo, nakakaluwag-luwag na tayo. So ngayon, ang gagawin kong video ay pag-unbox. Unboxing nga ba talaga to? Kasi nasa plastic siya eh. Papakita ko sa inyo ay galing sa Noon. Ito ay gift ng aking bebe. Thank you, bebe, again. So yan, bebe, thank you ha. Bayad ka na sa utang mo. Joke lang. So yan, buksan ko na siya. Ito, totoong bubuksan ko pa lang. Ang hirap buksan na. Ang galing! Ito siya guys. So yan, may bubble wrap na siya sa mismong plastic, kaya safe naman siya. So, unang pagpakita ko sa inyo itong false eyelashes by MAC. Ewan ko kung original to, pero maganda naman siya. Original man o class A o hindi, kung japek lang. Ilang beses ko lang naman din to gagamitin, hindi naman madalas, diba? Siguro dalawang gamitan lang to. Next, false eyelashes ulit kasi gusto ko iba-iba yung false eyelashes na gagamitin ko from Dimea. Ito yung itsura niya. Ayan. Ay, parang kamukha nung isa ko. Pero medyo mas manipis siya ng konti. Alam ko, 3 yung in-order ko nito eh. Ayan, ito yung pangatlo. By NYX. Ito naman, kakapuranggot. Parang pang natural makeup lang siya. Hindi, pang Korean makeup siya. Kakabit ko. By NYX false eyelash. Ayan. So guys, ang next naman, itong Selfie Flexi Pad. Bukas na siya. Bayan, sira ata. Wala, sira. Ay, hindi. Tanga. Ayan, hindi pala sira. Ayan, ang cute. Lalagay yung cellphone dito, tapos ayan, pwede mo nang ilagay, ipatong, para naman hindi na ako nahihirapan na maglagay-lagay ng unan para patayuin yung cellphone ko. Kasi ito yung pang 5. Ano lang to, mumurahin lang syempre. Bluetooth earphones. Kasi ayoko naman bumili ng mahal. Sigurado namang maiwawala ko lang. Ito from Generic. Ayun. Sana hindi siya madaling malubat. Yan, meron siyang free na ganito. Yan, pen charge. Ay, pang iPhone. May free silicone case. Sana pwede sa cellphone ko kasi hindi naman ako iPhone. Yan, mamaya tatry ko siya. Ang pangalan nito ay i9S TWS 5.0. Dito naman tayo sa pang-6 at 7. So, ayan, pang-kilay. Kasi marami ng buhok-buhok yung pang-kilay ko, yung isa kong ginagamit. Ayoko na siyang linisin, nahihirapan na ako. 2 binili ko. Yung isa para sa aking friend, Ate Girlie. Ito po siya, sa malapitan. Kaso hindi siya nagpo-focus kasi wala naman po akong camerang maganda. Front cam lang ng cellphone ko ang gamit ko. Maganda naman yung brush. Kahit sabihin mong tig magkakano lang.
And hindi siya nalulugas. Ito rin pang brush, pang ganon, pang blend. Mukha naman siyang maganda gamitin. Ito naman yung pang 8 set ng brushes. So, ayan, test natin kung pag sinabunutan na yung malulugas. Syempre, wag naman masyado sa bunot. Ay, maganda naman siya. Yan, meron na akong brush kahit hindi Michelle D. Saka na yung Michelle D. Hindi ko alam kung saan ginagamit lahat to. Kasi, alam niyo naman ako mag-brush. Halo-halo lang. Ayan siya. Makapal din siya. Ang ganda. Kahit mamurayan. Ito yung angled brush. Ito lang ata alam ng tawag ko. Ito brush. Ito brush ulit. Hindi, basta. Siguro mga pang mata to. Ang ganda. Ang tataba. Tapos ang lambot niya. Tapos hindi naman siya nalulugas. Wow. Ganda na niya. Kahit ala akong Michelle D, masaya na ako dito. O, yan na nga. So, sa pang 9 na tayo. Sa itong palette na to, chinek ko muna siya sa YouTube, saka chinek ko rin yung mga feedback dun sa nun, kung maganda siya. Nabasa ko dun sa mga sikat na beauty guru, nakalagay sila, mga cheapest, yung mga beauty guru, nag-upload sila na affordable palettes, eyeshadow palettes na maganda ang pigmentation niya, tapos ayun, basta maganda yung feedback niya. So, excited na ako. Nagagawa na naman ako. Mag-makeup na naman ako. Pag may time ako, syempre. Ay, ganun din. Ang ganda ng packaging niya. Parang talagang binili mo ng 100 dirhams. Sumumurahin lang to, guys. Naka-offer kasi siya. DSF kasi dito ngayon sa UAE. Kaya, marami ring offer sa internet. Kahit pag pumunta ka sa malls. Ay. Hindi, ang ganda niya. Ay, nakita na yung ano. Ayan yung unan. Ayun o, may plastic pa yung salamin niya. Tapos, ito yung colors. Wow. Ang ganda. Merong may glitters, meron ding wala. Oh, di ba? Ay, meron na akong eyeshadow na walang glitters sa wakas. Diyos ko, Lord. So, yan, tatry na natin mag-Korean makeup. Hindi ko pa siya natatry, pero gandang-ganda talaga ako. Hindi ko masyado ma-express kasi naman nasa harap ako ng camera, saka nahihiya pa ako. Oh, ayan na nga, sa pang-10 natin, ang pinakahuli. Wala namang ganong bago dito kasi luma na to. Umorder ako ng tempered glass ng luma kong cellphone, Samsung J5, kasi wala na akong makita sa mga store dito. Meron man, kaso so yung mga butas ba ng mga speaker ganyan, hindi naman tugma. Yan siya. So, dyan na nga nagtatapos ang ating video for today. Ang saya-saya ko. Kasi nakita niya naman, di ba? Ngayon ko lang binuksan. So, hindi ko naman expected na magaganda yung nabili ko. Ang ganda nitong brush. Ang ganda nitong palette. Alas yung laman. Tapos, ang ganda nitong mga falsies. Hindi siya yung itsurang parang hindi didikit kasi, diba, alam mo naman yung mga peke, parang sobrang shiny niya. Yung talagang plastic na plastic. So, yan na nga po, guys. I-end ko na tong video. Mag-comment na lang po kayo sa baba kung may iba pa kayong katanungan tungkol dito. And then, wag nyo po kakalimutan na mag-subscribe sa channel ko at i-like tong video na to.
Thank you for watching po. And I hope to see you in my next vlog again. Take care guys. Bye!